안녕하세요. 아프시 나루토. 어깨가 나루토. 네. ABS-CBN TV Plus. Kokoy! Ihatag mo na! Pero ako sa pagkitaong katarigyosan, pinakita na ko rin ang pinakapagkikitan. Tukatkat ko, tukatkat ang sabay tao. Oops! Si Kuya, sa pangalan ni Kuya? Si Will Cabunsi. Kuya, nadugog yung pagkutanan ni Mahal Karinyosa, no? Pasaka, di mo yung taas kayo, hanap kayo. Unsay tumak sa pangutana.
Ye, singing mo, kinilig. Mahal ka rin yung sa! Sure Tama! na dyan ka! Sure dyan ko! Sure sa kayo nakatili na sa t-shirt! Tama! Tapos, marunong kayo wait. Yes, mahal! Ang atong pagutana! Ang pangutana para asa ang Sarimax. At ang muskon para asa ang Sarimax. Ang tuban. Okay. Om tumang ni Jovi! Para kasang Sarimax! Para sa sakit ng katawan. Kasakitan na ba ka? O, itry sa kuha. Pag-try ang sakit sa katawan, mahal! Para sa sakit ng katawan is correct. Yes! Panalo ka na! This certificate from Sarimax! Yun, syempre kung may dili lang para sa sakit ng katawan, bakit mo sa artist daw ilang ipagita, oh, para sa ilang, dancing is their true happiness. Kung balitan ako, mahal ka rin, Yosa, nag-aandam sila karon sa ilang competition soon sa Australia! Wow! Diba? Pang-international din daw sila. Ang ilang pangalan kay give us a word na life, as in L-I-F-E. Diba? Kanina na, ang Love and Funk and Ring! Hashtag Sayo ko po! Uban, walang iwanan hanggang sa dulo. 32 years na sila sa ginabutang nila ang Ginoo. Siyempre, sentro sa ilang pagsayaw. Kaya para sa ilaha, they are blessed by God. Oh, I wanna get ready! Aron, mapa-hashtag feeling blessed sa performance sa atong next group nga! Beyond blessed! Hashtag Sayaw ko po! Paano po kinakagwapa na dancers? Siya si Sam. Hello! Ano? Yabaseo! Hello!